Guys, so busy si Mater at saka si Dadot kasi tingnan, maipakita mo yung itlog ni Kokok, ma. Maipakita mo yung itlog ni Kokok, ma. Ayan o, super cute. Brown. Lalagay itong sako doon sa ibabaw ng karton. So, doon kasi niya nagustuhan, guys, na ano, may cabinet yan, parang dish cabinet. Yung nilagyan ko ng mga gamot-gamot sa pananim. So, doon niya gustong ng itlog. So, naka-itlog na siya. Ngayon, inayos nila Dadot yung pinaka ano niya, pugaran, kasi wala pa kaming nabili na pugaran. So karton muna, tapos lalagyan ng sako. Ayun na yung sako. Hi guys, so ngayon magluluto ako ng fried chicken feet at saka fried chicken head. Yan, so napanood ko lang to sa Facebook, guys. Hindi ko pa kasi na-try. So kadalasan adobo at saka barbecue. Yan. So pinipilahan talaga sa Facebook yung yung tindahan na yun. Yan, so nakikurious lang ako, kaya bumili kami ng chicken head. Yan, so ito nilinis ko na to with calamansi. Yan, so binabad ko siya onti sa calamansi with water. Tapos pakukuluan ko to, pero may timpla na. So, nakatimpla na siya ng paminta, asin, luya, laurel, ganon. Para malasa na talaga yung ating ulo at saka yung paa. Before ko siya i-mix sa ating breading mixture. So, try ko lang to na recipe, guys. Sana hindi pumalpak. Kasi wala na kami ibang ito na lang yung ito yung nauna kong i-defrost kasi ito talaga yung bala kong lutuin. So if ever na hindi masarap, baka magdilata kami. Yan. So tingnan natin mamaya, guys, kasi ako curious din ako. Yan, so kaya mas prepare ko siya, guys, na pakuluan. Kasi yung sa Facebook, nakikita ko na talaga, hinuhugasan lang nila yung chicken head, tapos diretso lang na kinukot ng breading. Parang hindi ko naman kaya yun. Kasi kabisado kasi talaga yung ulo dahil nagba-barbecue din kami dati. So, ganito yung paraan ng barbecue namin, guys. Niluluto talaga siya. Templado ng kompleto na pang pasarap. So hayaan ko lang munang lumabas yung mga ganito, guys, yung mga impurities niya, tapos tsaka ko ilalagay yung ating ricado para hindi naman nasasayang yung paminta. Kapag wala nang masyadong lumalabas na mga lumulutang, ayun, tsaka ko siya ilalagay. Ganyan na, lalagay ko na yung aking luya, bawang, laurel at saka pamintang doon. Tapos titimplahan ko siya ng asin at saka unting betchin. Sa mga hindi nagbe-betchin, skip lang. Ayan, so pabukalan na ako siya, guys, o mga 20 minutes na pakulo. Ayaw ko siyang masyadong yung lumambot. Yan, so ito na siya, guys, after 20 minutes na pakulo. So masarap na masarap yung timpla niya. Nanunuot yung lasa ng paminta, luya, ganyan. Laurel, tapos bawang. Yun, so ganun yung niya. Ito, guys, so yan. Kita niyo naman, no? Ayan, malambot na siya, nag-fog.
Yun, so, pero hindi talaga yung parang sobrang lambot pa. Yan, so magmi-mix ako ng butter. Hindi ko alam kung tatry ko yung breading or at saka lalagyan ko rin ng harina at cornstarch para medyo crunchy siya. Yun. So, yan na. So, excited na ako dito, guys. Kasi first time. So, dito ko siya niluto sa burner para makontrol ko yung apoy. So, ang init. Titikman ko na siya. Pasok ang butaan niya ang sarap siya. Panalo to de. Panalo. Ayan, so perfect to, guys. Masarap siya. So, mas maigi yung niluluto talaga siya muna para sa akin. Kasi, syempre, yung paa ng manok, mayroon talaga yung ibang lasa, diba? Malinis na talaga yung ano niya, yung lasa niya, lalo na't may timplada na siya. So, hindi pa ako tapos magluto, pero nakatatlong chicken feet na ako. Pinapak ko lang. Wala pang suka yun, guys, ha. Hindi pa tapos gumawa ng sausawan. Ibig sabihin, masarap siya. Pero, next ko talagang gawin is yung boneless. Pagtsatsagaan ko talaga yun siya. Kasi, masarap talaga siyang kagatin na wala ng mga buto-buto. Dire-diretso mo lang yain. Yan. Sarap kasi nung ano, kahit walang laman yung chicken feet, masarap kasi talaga siyang yung ano. Yan, give it a try, guys. Delicious. So, ito na yung finished product natin, guys. Natikman ko na tong ulo. So, ang ano ko talaga dito, guys, yung sa kanila kasi napanood ko sa Facebook is diretso lang nila na nilinis yung ulo ng manok, yung paa, tapos sinawsaw nila doon sa breading mix nila, tapos pinirito. Tapos marami silang iba-ibang sauce. So sa akin, yung ginamit ko dito na sausawan is yung regular na suka natin. Yung parang sa barbecue na sausawan, guys. Ganyan. So, ang ano ko talaga, ma-recommend ko sa recipe na to, mas maganda talaga, guys, na pakuluan muna yung manok. Tapos timplahan na siya onte. Or yung eksaktong timpla talaga. Yan, kasi hindi ka na pag naka-insakto na yung timplada mo dito sa chicken feet at saka sa chicken head, so yung breading mix mo kahit ano na lang, less salt na lang yung ilagay mo doon or kahit wala na. Yun, so mas malinamnam kasi siya, nanunuot na yung lasa niya. So mas masarap siyang kainin compared sa wala talaga siyang timpla, kundi yung breading mix lang. Yan, so mas malinamnam siya kapag isinawsaw mo na siya dito sa suka. Mas panalo po talaga, guys, promise. Yan. So, give it a try. Kasi ako, first time ko lang tong ginawa. Matagal ko na tong binalak, pero ngayon ko lang siya achieve. At masarap siya. Yan. So, recommended ko ito, guys. Sa mga mahilig lang naman, pwede siyang pang-ulam, pang-pulutan, ganyan. Medyo lesser price siya, so medyo tipid. Yan, pero masarap. Ayan na, guys, ang resulta. Sarap na talaga ito pang pulutan. Ano sabi mo, Lee, okay? Panalo. Panalo. At saka isa pa lang ano ko nito, guys. Mas maganda pag yung fresh talaga yung ulo.
Kasi yung ulo hindi talaga maalis. Meron talaga yung kakaibang ano. Lasa. Kailangan maganda yung matapin. Ha? Kailangan masarap nito. Oo. Tama sarap ng sauce. Kasi ang sarap ng sauce mo, no? Panalo din yung sauce ng dadot, guys. Ayan. So, ito na lang natira. Dalawa lang kaming kumakain yan kasi si mama ayaw. Iba yung ulam niya. Kami lang dalawa ni daddy yung kumain. Yan.